Hello everyone, Maynard po ng Pinoy Tasty Buds at welcome back na naman po sa ating panibagong episode for today. At para sa ating video ngayon ay samahan niyo ako magluto ng chicken feet humba. Bago tayo mag-umpisa, make sure na nakapag-subscribe na kayo sa aking channel at na-click nyo na din ang notification bell para updated kayo sa aking latest video upload. So hindi na natin patatagalin pa, tara at umpisahan na natin. Meron ako ditong 1 kilong chicken feet or adidas, tanggalin lang ang mga kuko nito, hugasan at iset aside. Ngayon naman ay chop natin ang ating 6 cloves na bawang at 1 piece of onion. Maglagay ng mantika sa mainit na kawali at agad igisa ang ating nahiwang sangkap. Lagyan din ng around half teaspoon of peppercorn. Maya-maya pa ay ilagay na ang ating chicken feet. Lagyan ng 250 ml na Coke or Pepsi at takpan hanggang sa mag-reduce na yung sauce. Makaraang nag-reduce na yung sauce ay buksan lamang ang takip at lagyan ng 1/4 teaspoon of black pepper powder at haluin. Matapos mahalo, ay ilagay na ang ating 1 cup of fermented beans or tausi, half cup of soy sauce, 60 grams of oyster sauce, 100 grams of black beans, at haluin. Matapos mahalo, ay ilagay na ang ating half cup of vinegar, huwag munang haluin at kaagad itong takpan ng 3 minuto. Makaraan ng 3 minuto ay buksan lamang ang takip at agad ilagay ang ating 1 cup of brown sugar. Haluin lamang ito. Agad ilagay ang ating half cup of banana blossom. At takpan hanggang sa mag-reduce na ang sauce. Pagka nag-reduce na ang sauce, ayan, at ito na po ang ating chicken feet humba. Serve and enjoy! Ayan guys, at natapos naman po tayo sa ating episode for today. And if you enjoyed this video, kindly give this a like, share this with your friends, and of course, don't forget to subscribe and click notification bell para updated kayo sa aking latest video upload. Hanggang sa muli, maraming salamat!